Pupunta kami ngayon doon sa Circle. Ganda. Pupunta kami ngayon doon sa Circle. Napakaganda po dito. Ganda. Papunta kami ni na mama doon sa joggingan kasi project ni Claire na magkaroon ng sport. So, naisipan namin na jogging is sport. Ganda. May baka.
our channel! So, papunta ako ngayon doon sa circle. Iniwan ako nila mama at ng anak ko. So, nag-take kasi ako ng pictures dun sa huli. So, yeah. Ang ganda ng view po dito kasi ano siya, parang nature. Wow! Papunta ako doon. So, ang ganda ng view. Kumusta naman po kayong lahat? Daming mga tao nakatingin. Hayaan mo silang tumingin. Basta ako magbablog. So, medyo shaky. Pero wag niyong pansinin. Diba? Napakaganda. Hi! Ganda. May mga nakatingin talaga. Iniwan na ako nila mama. Ayun, nandun na sila mama. So thank you everyone for watching. So ayan, nandito po yung circle. Ayun yung circle. Ayan. Si Maribeth. Si Mama. A few moments later.